kay mukbang. Ayan. Anong tawag dito, Kuya Jo? Ang kalderetang kambing. Kalderetang kambing. Wow naman! Wow! Wow! Tapos sisig. Ito, Sisig yan. yan po, sisig. Hindi mo naman ibibigay yun eh. Dumi na yun. Wala pang 5 minutes. Anong tawag dyan? Fried chicken. Hindi mo naman ibibigay yun eh. Ano, manok? Yung itlog. Ano na, pangit mo itlog. Wow, sarap. Silog. Silog. Wow naman! Wow! Wow! Dito po sa amin, ano na, past 12 na, mga 2:30 ng madaling araw. Hindi totoo yan. Magandang video lang. Ha? Nandito po kami. Kain. And pineapple. Bang. Hindi mo naman ibibigay yun eh. May chicken. Wow naman! Wow! Wow! Kalderetang kambing. Alas 2 na madaling araw. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Sarap. Sarap ang kangkok. Yun po, may kuko po kami. Main lang po, main. What? Kung gusto po, comment lang, main. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ano yan? Toyo. Yan. Toyo. Ito po, main lang po. May tuyo pa eh. Ano ka nasisira, ulo? Kumain ka na? Kumain na. Ha? May soft drink? Wait a minute! Who are you? May nakatago kami sa sakyan sa Land Cruiser. Ano nandun sa Land Cruiser? Pineapple. May tapos yun. Kasi kunin ka. Mayroong pinagkatago. Na nakawin namin yung ano, yung nakatago sa rep. What? Huwag kayo maingay ha. Ano ka nasisira, ulo? Ang pagkain po dito sa amin, walang nagmamayari. Paano masabi? Ang sabi nga niya, ang nagugutom, pakainin. Bola lang yan. Po, binaplan niya na yung sasakyan namin. Ang sabi nga niyan, ang taong nagugutom, pakainin. Hindi totoo yan. Ang taong na uuhaw, kainumin. Paano masabi? Kaya kuha po ng supplements niya. Kalderetang kambing. Marami po kaming tagong pagkain sa loob ng sasakyan. Hindi totoo yan. Kaya saan po kayo magpunta, hindi kayo magugutom. Paano masabi? Joyride lang lagi. Ano? Pineapple ko yung malamig. Wait a minute! Who are you? Doon sa loob ng rep.
nasa rep ng sasakyan. Sasakyan po kasi namin may rep. Ganun po kami kayaman. Hindi totoo yan. Yung pinakamalamig sa akin, Kuya Jo, yung malamig na pineapple. What? Yung pag binuksan mo, yung para kang nasa Alaska. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Wow. Sabay, ayun na po. Ayun na. Ayoko nang babarkada ka sa Lloyd na yan, ha? Nakuha po kaming Coke, then Ito, then pineapple. Wow naman! Wow! Wow! Para kumain ka po ng kumain, hindi ka ma-high blood dahil Del Monte Pineapple Juice. Baka naman, wala man. Dapat yung may-ari ng kumpanya nitong pineapple, ini-endorso kita, oh. Baka naman. Baka naman dyan, Pineapple Company. Who are you? Bili po kayo ng pineapple, oh. Yan. Pagkilikin po ang kanilang gawa, napakasarap po. Del Monte Quality, 100% pineapple juice, vitamin EC. Wow naman! Wow! Wow! Ayan, baka naman dyan, company ng pineapple. Gago! Libre endorsement na yan. Baka naman, yung Sito dyan, Sito Company. Talagang may pagkatanga ito. Yan, baka naman, Solo Apple. Green tea, baka naman yung company dyan. Tanga talaga. Advertise na yan, libre na, ha. Then, yung Coca-Cola. Baka naman dyan, yung company ng Coca-Cola. Kaya ka ba ko yun sila ang hang? Silo ang hang? Bang ang hang? Ako po Bicolano, kaya lang sili. Sabi daw mga Bicolano daw, maurag sa sili. Hindi totoo yan. Ba't ako hindi naman? Pero kung yalo ko yung sili sa gulay, lalo na kung gata, bawagpakan ko ng sili. Pero Bola lang yan. yung live na sili, ay hindi. Buwan yung sili. Hindi ako Bicolano talaga. Bola lang yan. Shout out po sa mga Bicolano dyan sa Camarines Sur. Ang aking bayang pinanggalingan, Uragon, Bicolano, Naga City. Yung pineapple yung nakuha mo yun? Yung sasaka, nalilipasa lang. Bakit ito? Okay lang sa kanya. Ayoko nang babarkada ka sa Lloyd na yan, ha? Sarap ito ko yun. Ang sarap ng luto nila dyan yun. Paano kaya sila maggawa? No? Napakalutong po ng kanilang anong kaya dyan, anong sisig ng gawa ng anong tindahan. Ayun. Sisig. Shout out po sa mga Bicolano dyan. Para kakaning sili. Hindi totoo yan. Kainin ko po, ah.
Tuloy lang po mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell. What? Para lagi updated sa mga bago kong video na ina-upload. Tara, magana po. Harap kayo ng salsa niya. Ito ka rin po. Thank you. So, yung company ng cook dyan, no? Baka naman, bilhin na kayo. Ito lang. Sarap. Mapasipol ka po sa sarap. Oh my God! Busin man kayo. Sarap ng lasa niya. Ha? Ito, kamay. Alin? Kambing? Inisip ko na yun eh. Sabi ko, hindi pa ako matutulog. Paano masabi? Eh, sabi ko, ano, si Kuya Joe, meron naman itong nare-serve na pagkain. Sarap ng dyan. Ayun, oras na makatulog ito kay Joe. Busog. Wala nang tulugan. Tulugan. Last dos na po ng madaling araw po dito sa amin. Hindi totoo yan. Wala na. Subscribe na po. Thanks for watching. Okay, thank you. Yan, ligpit na po kami, ligpit.